Natarijo na lahat si Buna. Wala ba? Oo, nakakakuha nga. Kita mana cellphone. Coba na ka na cellphone. Ito ba ang cellphone? Awan nga na. Ayan nga. Tubal ka pa ka nun. Nakaigon na. So, tuwa mo. Ano? Nawangan na. Pinagkakaya bro. Pati nga na. Ala, ano yung tunod dati ko na. Panira mo rin. Ada dito pura man tapong.